Hello mga moms. It's another day dito po kay Ma'am G. And for today's video, makakausap natin, makakakwentuhan din natin ang nag-iisa at ang tunay na babae. Mula po sa aming grupo, mula sa Social Climber Squad. Siya rin po yung, tama, iniisip ko kanina pa, siya lang din yung nag-iisang nanay sa aming lahat. Nakabahan ako dito. Yes. Ano na naman po. Huwag ka naman kabahan, ikaw naman. Kwentuhan lang. No other than let's welcome Rhea Filingera. Hi guys, nagbabalik sa podcast ni Ma'am Gigi. Sa ating kwentuhan, no? Kasi, di ba sa ating lahat, ikaw pa lang naman din yung talaga nakaka-experience ng mga anak, Yes. ano may magpadede. As in, yung talagang literal, Nagpadede. literal na ginagawa ng isang nanay, no? Okay. Bago ang lahat, ilan taon na si Diday? 5 years old. 5 years old. So, maaga ka nagkaanak? Ay, ilang Hindi, taon ka? mga 29 na buntis ako. Tapos 29. nanganak ako 30 years old. Ano to? Pinlano mo ba yung Oo. pagkaanak? Parang gusto ko na magkaanak sa mga edad na 27. Hanggang sa parang medyo ang layo pa. Nag-29 pa ako tsaka na Ano yun? Ginusto mo? Pinlano mo? O parang or biglaan na siya nangyari? hindi siya biglaan kasi gusto ko na talaga magkaanak eh. Pero nung time na yun, parang hindi pa ako nakahanap ng Nang talagang guy for you? nang biglang dumating si Mark sa buhay ko. Ayun, nabuo. Tsaka nag-click ang aming mga Yun. nag-match ka agad kaya namunga siya kaagad. Oo, nagbunga. After 1 year pa yon. After a Simula year. nung, after nang naging kami, after 1 year, ayun, dumating si Diday, nabuo siya. Ano bang ginusto mo? Babae or lalaki? Wala, hindi na ako Hindi ka na babae, nag-choose? oo. Basta gusto mo meron anak? magkaanak na ako kahit isa lang. Ganun. Kahit isa lang. Oo, kasi, Kasi di ba lagi kong inaasar nito nila. Actually, lahat naman kami talaga. actually, inaasar natagalan siya. talaga siya. Kasi Oo. nga, sa mga kapatid ko, yung bali dalawa kong panganay na kapatid is, sila, maagang nagkaanak. Nagkaanak. Oo, so, matagal din ako nakabantay ng mga bata. So, Mhm. parang na-feel ko lang, ang hirap pala magkaanak ng tawag nito? Mas Mas maaga. maaga, oo. So, Ayun nga yung gusto ko imalaman din sa'yo pala. Ano yung naging advantage and disadvantage ng pagkakaroon ng anak nung medyo may edad ka na? Kasi syempre, though hindi pa naman ganun katanda, pero kasi mostly, di ba, tayo mga Filipino, mostly mga 23 or 22, may mga Yes. anak na. Ikaw kasi 29 na di ba? Going to 30s ka na. So, anong advantage nun tsaka disadvantage? siguro matured na yung utak kesa sa doon pa sa medyo bata-bata pa na nagkaanak ka bigla, hindi planado. Tapos, syempre ako, nanggaling na akong nag-alaga. Naging yaya din ako before. So, na-try ko Okay. na mag-alaga ng mga bata. So, na-experience mo na. Oo. Okay. So, matured yung utak. Alam mo na yung mga ganito, gano'n na dapat gawin, yung bawal. Tsaka yung pagpapasensya sa bata. Kasi Oo. syempre, di ba? Sa bagay, iba yun eh. Iba yung sarili mo na anak yung inaalagaan mo. Mm-mm. Tsaka sa ibang, Tsaka ibang bata. sa ibang bata. Mm-mm. Kamusta yung mga unang taon ng pagiging nanay? Siyempre, parang takot. Kasi nga, di ba, first time naging, So, parang natatakot ako. Paano ba to? Siyempre, maselan yung maliit na bata. Kailangan nakatutok ka lagi. Mm-mm. Hanggang sa, lang siya, paunti-unti. Parang nalampasan ko naman siya. So, okay naman yung paglaki ni Diday. Growing up, so 5 years old na siya, nag-aaral na siya. Mm. Ano na yung mga na-discover mo Na, sa sarili mo bilang nanay na, kasi along the way, habang tumatanda rin yung bata, Mm-mm. nagkakaroon din ng mga changes. And so, as sa'yo, bilang nanay, ano yung mga nagbago? hindi na siya masyadong clingy. Before, syempre, gusto ko masusunod. Ngayon, meron na siyang sariling gusto. Ay, talaga? Oo. Tapos, yung Nagdidesisyon na siya. What do you mean? kumbaga yung gusto ko ito, yung suotin mo na, ganito. Ito, no, I don't like that, but mama, this one, I like this one. Oh, so, parang sarili na niyang, kagustuhan yung May mangyari. decision. Step by step yung feeling ng pagiging yung happiness ng mama. Simula nung maliit pa yung bata, tapos mag-school na siya, parang ganun ba? Parang basta iba yung feelings ng mother. Basta Yung ligaya mo kapag Mm-mm. para sa anak mo talaga. Pag naibibigay. May mga ano ba siya? Kasi since nag-iisang anak siya, ano ba siya?
Spoiled ba siya sa inyo? Hindi naman Ano? masyado. Kasi may ano man, may mga times din naman na ayaw ko. Ano na yun, sa mga phone or mga laging Sa gadgets. Oo, gadgets. So, may times din, syempre kailangan din natin yung anak kontrolin natin sa mga bagay-bagay. Kasi alam mo na, gusto natin lumaki ng maayos yung anak natin. Oo, ayan, yun sa pagdidisiplina. Ano mo siya? Napapalo mo ba siya? Or ikaw ba yung mamalo or mas gusto mo yung daanin mo na sa masinsina? Kasi ngayon ha, alam mo yan, lumaki tayo sa palo. Ewan ko lang sa'yo ha. Ako talaga kasi growing up, sa pagdidisiplina, yung palo talaga, halos lahat na ng klase ng pamalo na tikman ko na. And I know some of the momshies out there, mga batang 90s and 80s, chinela, sinturon, lahat na. kung ano yung madampot ng nanay natin o ng lola. Bayabas, tangkay ng bayabas. Talaga? Yes. Ikaw? Nilagay sa sako, my goodness. Ay, hindi naman. Hindi mo naman na. Ikaw, paano mo dinidisiplina yan? Ano lang, pagalitan ko lang siya. Never pa masyado Nakatikim ng palo. Pero napalo mo na siya. Oo. Pero ano lang, slight lang. Hindi naman yung grabe naman. Kasi bata pa din si Diday, hindi pa niya kaya yung palo na talaga na ano. Yung bugbog. Iba kasi yung palo sa bugbog. Oo, tsaka na siguro pag lumaki na, tas sobrang sakit na sa ulo. Char. Ano ba, diba? Hindi kasi, syempre babae. Babae. Diba? Kumaga, yung ano mo, yung protection mo is really more than times kung paano mo gusto. I mean, kung hihigitan ko pa yung dapat na gawin, na ibibigay mo. May mga ano ka na, may mga tawag dito, meron bang mga times na dumating na parang gusto mo na talaga siyang sundan? Naisip mo na ba na, yes, na sana sundan na siya? Gusto ko nga sundan. Oh. Di ba? Kasi nga, di ba? Hindi dahil sa pambubuli namin o pang-aasar namin sa'yo. Oo, syempre naisip ko din yun na gusto ko din dagdagan si Diday. Pero sa tamang panahon, gusto ko sa tamang panahon yung ready ako, financially. Ayoko yung magkahirap-hirap ako, bigla na stress din ako. Ang hirap kasi isipin ganun, Ma'am Shiji. Hindi naman talaga siya madali. Pwede naman, pero sa tamang panahon, yung ready, yung utak tsaka financially ko, parang ganun ba? Kasi ang hirap din na di ba? Ang hirap. Mahirap. Ang hirap din na may, yung mga nanay na kung minsan, oo, meron tayong mga contraceptives, no, may mga family planning nga. Pero may mga bagay kasi talaga na hindi sang-ayon sa plano natin. Yes. Na bigla na lang siya nangyayari kahit anong pag-iingat natin. Kasi mabubuhay tayo na yes, andyan yung mga anak natin, magugutom tayo. Pero parang ang hirap yun sa isang nanay, di ba? Mahirap. Na hindi mo maibigay kung minsan yung, hindi man palagi, pero yung kagustuhan nila, yung mga gusto nila, hindi natin maibigay. Oh. Meron ka na bang naiisip na gusto para kay Diday sooner or later? Kasi kayo mga nanay, I mean, may mga nanay, no, na gusto ko siya maging doktor, gusto ko siya maging teacher someday, yung ganung bagay. Meron ka? Wala pa, kasi depende din naman yung kay Diday. Gusto ko yung gusto niya. Kung ikaw. Siguro yung lang, basic lang na mga, parang stewardess? Ay, gusto ko maging stewardess din. Pwede din. Ang daming po pwede talaga kay Diday na. Kasi ngayon ba na nakikita mo naman kung anong kakayanan ng anak mo, di ba? Personally. Alam mo na, bagay siya maging ganito. Yung ganon. Meron ka bang Meron. Naisip? Gusto ko mag-travel siya all around the world. Kung pwede maging siya. Stewardess. Flight attendant. Para makuha niya. Pero syempre, di ba? Pangarap din natin ikaw. Yes, correct. Oo. Para tapos makaikot. Makaikot, makamit ng mga tao sa iba't ibang country. Di ba? Magandang yan ito na, 5 years old na siya. So going to, na ba siya? 10 years from now, high school na siya. No? Kasi syempre, napakabilis ng panahon, hindi natin namamalaya. Hindi natin namamalaya. Nagulat nga tayo. Malapit na pala tayo sa 40. Malapit na tayo sa 40. And I know dyan sa mga moms out there, nakaka-relate kayo kasi ina-advance ninyo yung isip ninyo sa kung ano yung magiging future, kung ano yung pwede mangyari. Hindi man lahat siguro, pero I know for sure yung mga moms out there na iniisip na kung ano yung magiging future ng anak nila at kung ano yung gusto nila. Do you have any plans? Meron ka na bang hinahatag ng mga plano? Kasi
syempre tayo sa trabaho natin sa ngayon as a content creator and vlogger, hindi naman tayo Ang habang hirap. buhay na Kaya, susuportahan o hindi natin masasabi kung hindi hanggang natin kailan na tayo. alam kung hanggang kailan tayo mag-ano. Hindi Siguro naman ano, after whatever happens, kung mawala man yung vlogging natin, and then syempre kailangan talaga natin i-support yung mga anak natin, kagaya ko. Siguro naisip kong paraan is magne-negosyo ako para And- masustain ko yung ano niya, pangangailangan niya na pampaaral sa kanya, pag nag-college na siya. And that is, do Marami. you have any idea kung ano? Ano, yung mga Sa, style, sa bagay, napakahilig mo rin naman Oo. magluto. mga style ng mga nilaluto ko. Gusto ko yung mga soon ha, Ah. bultuhan ng mga orders, parang gano'n. Correct. Nagsusupply ako ng Yes. mga ano. sa mga bake Yes, yan shops. yung option na nakikita ko if ever man ha mawala yung vlog. And because of vlogging din, natuto ka Yes. mag-bake. Oo, Diba? natutuhan ko lahat ng mga niluluto ko sa vlog. Kasi nga nire-research ko naman halos lahat din yan. Correct. Pinag-aaralan. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, wala na imposible. Wala nang dahilan para sabihin mong hindi mo alam o hindi mo kayang gawin tong bagay na to. Kasi Negosyo napapanood na talaga, natin. Negosyo talaga yung next option ko if ever man kung ano mangyari. Oo. Negosyo, Mag-business. it's either mag-ibang bansa, whatever. Hindi natin Okay. alam kung anong ibigay ni Lord or maging destiny natin soon. correct. After neto, Kanino mas Daming close sa option. Kanino pala mas close si Diday? Sa'yo or kay Mark? both Kasi iba yung closeness nila ni Mark. Silang dalawa naman is parang lagi sila nag-aaway. Iba yung ano nila, Kulitan? kulitan. Okay. Away. Kasi makulit yung papa nun. Tapos ikaw? Sa akin naman puro love, mama. Lambing. Lambing lahat. Walang awayan. So opposite kami dalawa. Kaya meron siyang at least yung character ng pagiging magulang Mm. ninyo, hindi parehas. Na, Mm. kaya hindi rin siguro siya lalaki talagang spoiled. Kasi alam Hindi niya na, naman meron siguro. at meron siyang Saka katatakutan. ayokong lumaki siya na spoiled. Kasi hindi ko naman talaga kaya yung spoiled siya. Hindi mo rin naman Gusto ko magaya din siya sa akin. Kung anong nakikita ninyo sa akin, ganun lang, simple. Practical. Oo, practical. Lalaban sa buhay, ganun. Anong masasabi mo for Diday? Ano nga yun? Mensahe mo na ngayon itong Okay. edad niya and na sana sooner or later ganun. Sooner or later. Siyempre, alam mo anak. Parang ano ba to? Parang papamaalam naman itong No, it's because I just wanna lang na at least may maiiwan may iwan tayong memories. Hindi ko naman sinabing aalis tayo. I mean, meron siyang babalikan, maaari siyang mabalikan, na mapanood, no? Na itong araw- na itong araw na to. Na itong araw na to, no? Kasi kami ni Mama kasi is everyday Oo, namin oo. na nasasabi yun, na we love you, na. Pero kasi nandito na kami sa edad na to. Nasa edad na tayo na alam na natin yung kung anong tama at mali. 'Di ba? So ngayon, since bata pa siya, at least, alam mo yun, meron siyang mapapanood, mababalikan. Na nung bata pa ako, ito ang gusto ni Mama para sa akin. Na bagamat kahit hindi niya sundin kung ano yung gusto mo, is malalaman, maririnig mo. Ito lang. Gusto ko lumaki siya na syempre may respeto sa mga tao. Yung hindi mapagmalaki, anak, alam mo na, di ba, parang kinakausap ko na tuloy yung anak ko sa Video. then, gusto ko, laban ka lang. Kung ano yung nakikita mo sa vlog mo sa mama mo, ganun, totoo yun, anak, di ba? Ano ba to? Parang iiyak naman tayo nito, Ma'am Shuji. Ganun lang, nak. Laban sa buhay, nak. Kasi, ang hirap ng buhay at saka wala tayong mapupuntahan kung wala tayong gagawin or pagsisikap sa buhay. Ganun lang, nak. And respect talaga. Siyempre, kailangan may takot sa Lord. Always put Lord or God first. Yun lang. Correct. Diba? Amen. Amen. Diba? Ikaw dapat pinapaiyak tayo nito. Ano ba? No, kasi syempre tawag dito, sabi nga ni Brenda, no, hindi lang dapat Mother's Day celebrate ang Mother's Day. Yes. Every day yan. Every day. Araw-araw yan kasi hindi ka lang naman mother ngayong araw na to. Yeah. 'Di ba? Dahil Mother's Day, no. Araw-araw kang magiging nanay. Araw-araw mong pipiliing maging nanay kasi may anak ka na. Yes. 'Di ba?
Oh, ayan ha. Ay, o nga pala, follow up. Kung sakali magkakaroon ka ulit ng baby, anong gusto mo naman? Boy or girl? Siyempre lalaki kasi may babae na ako. So if ever, ibigay man ni Lord kahit ano, di ba? Ganyan naman talaga. Pag galing kay Lord, kahit anong pilit mo, hindi mo yan matatakasan. Ay, hindi mo pwedeng tanggihan. Hindi mo Hindi mo matatanggihan. pwede yan tanggihan. As in, so, syempre, gusto ko lalaki. Pero nasa process na kayo. Ano ba? Ano pinagagawa ninyo sa akin dito? Na-pressure siya bigla. Oo. Ayan. Again, happy Mother's you. Day. And thank you so much. So sana, at least kahit paano, nakilala natin si Rhea Yes. bilang isang nanay. Hindi lang bilang nagbe-bake or bilang nagbablog na nagbe-bake ba? Ano masabi ko? Mukhang. At least a little percent of Yes. her personality nakikilala natin at nalalaman natin. So, mas marami pang kwentuhan, mga moms, abangan ninyo yung mga susunod nating katsikahan. Thank Okay, you. Happy Mother's Day again, Thank Rhea. you. At sa lahat ng mga moms out there, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day every day. And to my mom, I love you and I miss you, Mama Jolly.